Oh my God. Do. Ano yung may daanan, guys. So ayun na guys, umuulan na. O, diba? Ganda-ganda. Hindi mo na sabihin sa loob. Siyempre, gusto ko dito para ganun. Umuulan na. Oh, anak naman. Ang gulo na itong anak ko na to. Halika na. Pasok na. Pasok na tayo. Umuulan na. Gusto kong abangan kung gaano kataas yung magiging alon. Ay, kasi sasara yung pintuan. Let's go. So, ayan na guys. Natatanaw na yung Jumalig. Sakahan natin. Taas ng alon. Hop. Ah! Lakas ah! Kaya na guys, ayun na. So, diba nakikita nyo, hindi talaga siya white sand. Golden sand talaga siya. Diba? Ang ganda. Sayo ko na-expand yung tripod ko. So, ayun na guys, ang Jumalig Island. Lapit na kami sa Pantalan. Yung dito, alam niyo bang pa, hindi pwedeng isa kayong motor. Ay, pwede rin. Kaso, pag marami kayong mga riders, hindi pwedeng isa kayo lahat ng motor. Wow! Matanaw na. So, sabi ni Papa Bear, dati daw, pag sumakay ka dito sa bangka, nagbayad ka ng pamasahe, may kasamang food, pero ngayon wala. Kaya patay kami sa gutom. So guys, payo lang, kung pupunta kayo dito, sasakay kayo ng bangka, much better na magbaong kayo ng pagkain para hindi kayo magutom sa biyahe. Kasi ang tagal talaga niya. Kasi umalis tong bangka doon sa Real Port, 9:30 AM. Ngayon is 2 PM na. So 9, 10, 11, 12, 1, 2, oh, diba? 5 hours. 5 hours talagang bangkaan to. Kanina sama ng panahon, ngayon maganda na. Umaraw-araw na. Siyempre, yung anak ko, walang takot. Ang kala mo marunong sa limoy. Tapos alam niyo guys, yung palapit na kayo dito sa isla, meron na siyang data signal. 4G na. So sabi rin ni Papa Bear, dati wala daw signal, as in talagang wala kang makikita. Pasok, sige, papasok na daw muna. Okay. Kasi malapit na sa Pantalan. Oh, yeah. So, maghahabal-habal daw pupuntang Tejada. So, mangga ka ba doon? Guys. Oh my God. La. Oy. Ang kalula. Sina, dito na tayo. Siyempre, itsura ko. Then, so guys, welcome to Jamal.
Island. So, ayan. Ganda guys, diba? Then, Saan po ba kayo? Ay, meron po dyan. so, ayan na. Nandito na tayo ngayon. At, tingnan natin guys. Ang ganda-ganda rito, grabe. Tsaka makikita mo talaga. Eh, siya natin yan. Ayan o, mga bata naglalangoy na sila. Yes. So yun guys, di ba kung makikita nyo talagang golden sand siya. Ang ganda oh. Diba? Ang ganda. So, yung mga motor namin, naiwan doon sa Real Port. So, may mga bahay na nagpaparent doon. Per day, yung babayaran mo. So, 100 per day. Hello! Diba? Nakakaingit yung mga bata. Yes! Welcome, Barangay Talisoy, Dumalig, Quezon. Oh, Quezon! Quezon pala talaga siya, no? So, yan siguro yung mga habal-habal na sasakyan. Ay, sorry po! Yan yung mga habal-habal na sasakyan dito. Yan! Oh! Asa na sila? Ano? Ganda. Yes. Kaya dito kami magpapa-register yata. And also we need to pay for environmental fee. Yes. So, hintay lang kami dito ng sandali. And then, proceed na. Sakay na ng habal-habal going to Tejada. Ngayon na, after namin magbayad ng environmental fee na 170 pesos, siyempre, sasakay na kami ng habal-habal. Habal-habal? Habal-habal ba? Ayun, may tricycle eh. So, ayun yung kaibigan ni Papa Bear, si JR. Ano ba habal na ito? Ay, saan po kayo? Ilan po kayo? Ayan, sa habal-habal naman, ang babayaran mo is 70 pesos per head. May panghabal-habal na Aerox ha. Saan tayo? Yes. Isa-isa pala kami ka. Sabi mo siya umangkas. Doon sa isa. Paano tumbag? So, ayan ang sasakyan namin. Habal-habal na yan. Si Boss Francis yung magdadrive. Iaangkas niya yung asawa niya. Ay, nako, sana ma-video ko! Anak, sakay ka na. Saan ako? Dito ako. Kaya na guys. Nakasakay na ako. Nakasakay na rin sila. Diyan! Ayan. So, ayan guys, kapag sumakay kayo dito, syempre habal-habal ang sasakyan niya. 70 pesos. Shout out kay Kuya, ang aking driver.
Yes. Mamaya tayo mamimigay ng mga stickers natin dito. So, ayun yung anak ko. So, ayan sila Papa Bear. And si Boss Francis at saka si Ate Neng, sila yung nag-drive. Sila yung nag-drive. Ah! Yan, silang mag-asawa yung nag-angkasan. Yan. Hindi ka pa magkaligawan. So, yung anak ko, ayun siya, nasa unahan. Wow, may mga bahay na malalaki rin pala dito. So, ngayon, nagamit kong pang video is cellphone. Kasi nalobat na yung mga action cam ko. Wow, ang ganda. Ito. Oh. Grabe, napakaganda dito. Yung gasolina, patay. Patay? Oo. Balikan mo! So, nagka-problema yung motor na ginagamit nila. Ate Neng. Ha? Naka-off yung gas. Naka-off lang daw yung gas. So, hindi mapapa-andar yun. So, ayun, madami palang resort dito. Wow. O, diba yung anak ko? Sanay kumangkas. Tada! Seryoso siya. Diba? Ay, nakikita yung simpleng pamumuhay dito ng mga tao. Oh my God. Hello. Yan yung may daanan, guys. Diba talagang thrilling, sobrang thrill. Woo! Woo! Pagsakay pa lang ng habal-habal, mag-enjoy na kayo, guys. Make sure lang marunong kayo umangkas. Pero siguro naman di kayo yung hulog ng driver. Wow, ang ganda. Feeling ko ang dulas ng dinadaanan. Wow. So, we are finally here in Tejada Resort. Ay, sorry kuya. Thanks. Yan, finally nandito na tayo sa Tejada. Woo!
Ganda! Wow! So, ang ganda guys! Grabe! Parang may video ka pa. Yes, ang ganda. So, dito kami mag-i-stay for until tomorrow. Yes. So, welcome to Tejada Resort. Ganda. Ganda dito, guys. So, ano pala pwede palang dalhin yung motor dito? Pwede ba? Hmm. Bayad 100 tao rin pong pasahin. Oh. So, yan guys. Ang kukunin naming kubo ng aking anak is ito. Diba? Ang ganda. So, etong kubo namin. So, 700 per 9. So, sakto lang sa amin ng anak ko. Sahig lang siya. So, yun siya. So, nasa sahig. And anahaw ang bubong. Wow. So, for sure, malamig talaga dito. Kaso, may saksakan ba? Ayun, may saksakan. Walang tubig? Ayun. Oo, patipid. Lapit naman eh. Dito kayo. Dito pero solid. Okay guys, kakain muna kami. Oh ba, sarap. Wow. Ay, tapusin na namin ang aming Yes. kami ha. So, kain muna. Kain muna tayo. So, eto ang dinatnan namin dito sa Tejada. Ayan. Kaya si Papa eh. Kala Thank you for the food, Lord. Kain guys. Fried fish. Tapos may nilaga. Nilaga ba? Hindi ka nung, hindi ka nung kagandaan agad.